papatayin ng oras dahil 6 pa ang aming time call. Oh my gosh, buti na lang dumating ang mga kasamang iba at nauna na kami kahit 4 lang kami. Thank you Tata. Thank you Lord, napakaganda ng lahat ng iyong mga nilikha. Thank you for giving this to us. Salamat. Super ganda. Happy anniversary my love. Sana nandito ka. Sana magkasama tayo ngayon at nakikita mo ito, napakaganda. At merong malalaking